Hello everyone! So gagawa tayo ng performance task ng ating Vinset 3.0. Punta lang tayo sa ating notepad. Available po ito sa lahat ng laptop, pero I'm using po ng ETAB ng aming school. So ang ilalagay lang natin dyan sa ating notepad na nasa gilid is less than sign, HTML greater than sign, and click enter. So, dyan sa ibaba, ilalagay nyo yung inyong natutunan sa Vinset o yung yung insight nyo sa 4-day training natin. Ipopost ko lang to para mabilisan ang video na to, para hindi kayo magsawang manood. Eto na siya. So, kayo na po magbasa and click enter. Then, ilalagay ulit natin yung HTML. Yung less than sign, lagyan ng slash at saka HTML, tapos greater than sign. Then click nyo lang yung nasa bandang itaas na file, tapos save as. Then pipili lang tayo ng desktop kasi para mabilisan na nating mahanap. Then enter file name, ilalagay natin ay index.html. Sorry po sa video quality ko kasi po ako lang po yung nagdo-document nito and I'm trying to help and hopefully malinaw naman po. So, yan. And then click lang natin yung save sa bandang ibaba at yun lang. Pwede na natin tong i-attach sa ating exit assessment. So, yan lang. Tingnan natin. So, andito na siya sa ating desktop. Try lang natin i-click. Wait. So, yung notepad pala, available po yan sa lahat ng laptop. Nasa default po yan. So, ayan na siya. Pwede na natin itong i-attach sa ating exit performance task ng Vinset 3.0. So, yan lang po. Thank you for watching and hope this video helps you a lot.